Hello mga idol, mga ka-farmers. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung ating sugarcane. Ayan, malapit niyang i-harvest. Ayan. Ayan yung ating sugarcane. Napunta yan doon sa ating sagingan. Ayan, mag-farm to muna tayo. At dito naman yung ating sagingan. Ayan. Yung mga second generation yan. Ano yung mga bagong tanim tayo dito. Kasi yung iba na namamatay. Napalitan natin ng bago. Ayan. Ating mga second generation. At doon naman sa taas, meron tayo doon bagong tanim din. Yan, mayroon pa doon sa kabila. Yan, dito. Yan. Yan, mga second generation yan. Yan, hanggang doon. Kailangan nang magdilip. Marami na tama ng sigatuka. At dito naman yung ating bagong tanim. Ayan. Ayan. Sisilip na tayo konti. Hanggang doon sa taas yan. Yan yung ating mga bagong tanim. Yan dito sa kaya sa gitna. Ayan mga lods. Thank you for watching.